Pag-aralan naman natin ngayon mga boss itong difference between concrete, mortar at saka itong paste o cement paste. Napaka-importante po itong video na ito tungkol sa materyales sa construction na ito. Napakagamit na gamit po yung materyales na yan, yung pong konkreto, yung pong halo at saka po itong purong simento na hinaluan ng tubig. Dito sa video ito, step by step po natin pag-uusapan ang pagkakaiba ng tatlong yan. Kaya lang bago tayo mag-umpisa mga boss, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no, itong tinatawag na cement paste. Ito pong cement paste, binubuo po ito ng purong simento at saka tubig. Ang ibig pong sabihin ng cement paste is the combination of water and cement and mostly used as a finishing material. Tama po yan, no? Ito pong cement paste na ito, kung halimbawa po gusto po nating i-finish yung flooring natin, ginagamitan po yan ng cement paste para kuminis. Ganon din po sa pader, kung nagpapader po tayo, pinalitada po ng wrap yan, kung gusto po nating i-finishing, cement paste po yung ginagamit para kuminis. Okay, ayun po yung cement paste. Punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, itong tinatawag na cement mortar naman o sa Tagalog, halo. Ito pong halo na ito, yung cement mortar, binubuo po yan ng buhangin, semento, tubig. Kung kanina po, no, ang cement paste binubuo lang po ng semento at saka tubig. Kung dadagdagan po yan ng buhangin, magiging cement mortar po yan o halo. Ito pong halo na ito, no, karaniwan pong ginagamit yan kung magpapapalitada po tayo. Yung pong tinatapal dyan na pinangpaplaster o pinangpapalitada, yan po yung tinatawag na mortar. At saka dito sa pag-aasintada mga boss, yung paglalagay ng hollow block, pagpapatong-patungin yan, yung halo na inilalagay sa pagitan ng dalawang hollow block na yan, yan po mortar. At saka yung ipinapasok sa butas ng hollow block mga boss, no, na halo, yan po yung cement mortar. May iba't ibang timpla yung halo na yan mga boss, no. Meron pong timpla yan na 1:2 hanggang 1:6. Ang ibig sabihin mga boss, isang simento, dalawang parte ng buhangin. Hanggang isang simento hanggang 6 na parte ng buhangin. Ayan po yung halo ng cement mortar. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, etong concrete naman o konkreto. Kung kanina mga boss, yung mortar, binubuo siya ng simento, buhangin at saka tubig. Dito sa konkreto mga boss, idadagdag mo lang yung graba. Ito na yung konkreto. Yung konkreto na yan mga boss, no, merong iba't ibang grado yan o grades. Magmula sa M5 hanggang pataas, no. Ang ibig sabihin yan, M mix yun, no? Tapos yung 5 naman o yung number sa dulo, yan po yung tibay ng konkreto. Halimbawa po itong M5 mix 5 Newton per square millimeter, no? Ito naman po yung ratio niya. Yung 1 is yung simento, yung 5 is yung buhangin, tapos yung 10 yan po yung graba. Kaya lang mga boss, sana panoorin nyo po yung video ko tungkol sa concrete grades. Meron po akong isang video niyan, detalyado ko pong diniscuss yung grades of concrete. Ito pong konkreto, no? Ito po yung pinakamadalas na gamiting materyales sa construction. Ginagamit po yan sa paggawa ng poste, biga, yung slab o yung flooring, pundasyon at marami pang iba. Okay, kung nagustuhan nyo mga boss itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.